Another day, another rampa today. What's up, what's up? Hello mga karampa and welcome to Humphrey G World. Umuulan ngayon guys pero nilalaban ko pa rin ang pagre-record o diba for the reels. Aura-aura muna tayo habang bumibili at pumipili si Sir ng kamote. Ipapatikim na naman ni Sir ang kanyang bonggang recipe o diba for the lamon na naman tayo guys. May naispatan din kaming murang ukayan dito guys kaya tara na, halukay ube na. Dumaan din kami sa mini grocery para bumili ng iba pang ingredients. At ako naman ay ikot muna para maghanap ng raisins na gagamitin natin sa ating recipe. It's raining men, hallelujah! Pero kahit umuulan ay tuloy pa rin ang ating aurahan. Super run the world na nga tayo dyan at inunahan ko na nga si Sir. Pasok na rin tayo agad sa boyfriend ko para safe tayo. O diba, buti na lang kasama ko siya lagi. Pagka uwi nga namin ay agad na namin ginawa ang nilupak na kamote. At nakaligo na rin tayo dyan guys kaya ready na naman tayong rumampa. O ayan, bongga ang dessert natin today. O siya, may lakad pa kami. Hanggang dito na lang. Thank you for watching and see you in my next vlogs. Bye!